see, 'cause I think I do want you next to me. So, ayan. Ang lulutuin ko ulit is yung isang klase ng ano yun, yung laman loob ng baboy, yung sabi intestine. So, ayan. Inuna ko muna yung luya. Kasi, syempre, ano yun eh, laman loob yun eh. Tapos, sibuyas. Yun lang. Gisa-gisa lang. Yo. Ayan, linagay ko na rin yung garlic. And, lutuin muna natin yung garlic ng konti. Ayan, linagay ko na to. Oh, mamatalsik. So, konti lang yung lulutuin natin kasi nga, trial lang to. Kung anong pwedeng lutuin dito. Anong klaseng luto ang pwede siya. Pero ito, sobrang anghang ang gagawin ko dito. Yung maanghang na maanghang talaga. Kaya, babalik tayo dun sa aking hanging chili. Kasi nakahang siya dun sa pagola eh. And, lalagyan ko siya ng maraming bell pepper. As in, marami. Kunti. Para yung pangsawag ko yung ano eh, yung laman loob. Tapos yung bell pepper, yung mas marami yung bell pepper kasi dun sa laman loob. O, diba? Healthy yan to, oh. So, ayan. Tapos, anong next kong ilalagay is, maglalagay ako ng toyo. Wala kasi akong, beef nor cubes, eh. Chicken powder lang meron ako dito. So, yun ang ilalagay ko. Tapos, yung, wait, pakita ko na sa'yo. Kunin natin. Ito, maglalagay ako ng toyo, tsaka itong isa, yan, yung light toyo. And, mayroon pa akong lemon na kalahati, oh. Ilagay ko rin tong lemon. Wala lang. Oh, natalsikan. So, ayan, linagyan ko na siya ng toyo, at saka yung isa yung light toyo, yung Maggi. Eto, yung parang, yung seasoning sa atin, naglagay ko niya ng konti. Tapos, wala pa, yung lemon. Lalagyan ko siya ng konting lemon. Oh, eto na, kalahati. Ewan ko kung anong tawag dito, ha? Ano lang to? From the scratch. So, ayan. Tapos, maglalagay ako. Hindi ako naglagay na pepper kasi maglalagay ako ng sariwang, ano yung tawag nun? Maglagay tayo ng sugar. Sariwang sili. So, may asukal siya. Ang bango. Ang bango ng bell pepper. Sandali, kuha muna tayo ng sili sa labas. Mag-harvest ulit tayo dito. Mayroon pang pula eh. Ayun. Kunin natin lahat ng pula. Pakuha ulit ha. Hala, didiligan kita. Nanunuyo ka. Kahapon lang kita hindi nadiligan ha. Huwag kang ganyan. Tatlo. Kunin ko na ito. 4. May isa pa dun eh. Ayan. Diligan ko. Nahiwa ko na yung maliliit na sili. Wala kasi akong yung malalaki kasi nga hindi pa tayo nag-grocery. So, ilalagay ko na yan doon. So, ayan na yung maliliit na sili. Durugin natin siya para maanghang siya. So, yeah, yan na. O, diba? May ulam na. I-try ko to mamaya. So, yan lang. Diba nakagawa ko ng 2 putahe?
na dapat chicharon na bituka, hindi. Nawala yung excitement ko dun kahapon. So, yan na po. Diba? Tapos. Ayan si Holly, tulog na tulog pa siya. Kanina pa siya tulog. Yung mga boys, nasa labas pa sila. After nilang kumain kanina ng yung candy, hanggang ngayon, hindi pa rin sila bumabalik. Mga taong kali na yun. And ngayon naman, magluluto ako ng uulamin ng aking pamilya. Pasensya nyo ng itsura ko, ha? Bahay lang naman tayo. Lagi naman ako nasa bahay. Pasensya nyo na. And yeah, magluluto na ako yung may tomato paste. Tawag, kaldereta ba? Hindi kaldereta. Ano siya? Para siyang fritada. Fritada ba yun? Parang ganon. So, yan. So, ayan. Sinutay ko na siya sa garlic tsaka onions. And, sinabay ko na yung bell pepper sa pork para manot na yung lasa ng bell pepper dyan sa pork. So, yan. Then, tatakpan ko siyang saglit. Ayan, buksan ko. Tapos, lagyan ko na siya ng toyo. Lagyan ko siya ng toyo. Konti lang. Pakonti-konti lang. Oh. Konti ba yun? So, ayan. Di ba nagtutubig siya, oh? Wala akong linagay na tubig dyan. Pag tinakpan kasi siya, nagtutubig siya. So, yan. Ngayon, lalagyan ko siya ng... Wait, kunin ko. Eto, maglagay ako ng pineapple juice. So, yan yung sabaw niya. So, ayan. Ito. Yan ang linagay kong pineapple juice. So, ayan. Kunin ko yung tomato paste. Binili ni dyan sa tindahan dyan malapit sa amin. So, ayan. Maglagay tayo ng tomato paste. Para magkakulay na siya. Konti pa. O, isa pang ganun. So, yan. So, wala pa akong linagay na salt and pepper, ha. Pero, lagyan ko na rin siyang konti para mag-ano na yung lasa din. Kumapit na dyan. Kumapit. And, maglalagay ako ng konting vegeta. Then, tatakpan ko siya hanggang sa lumambot. Yung asukal, mamaya na. So, yan. Takpan ko lang siya. Ayan, kumukulo na siya ng kumukulo. Ilalagay ko na yung, oops, nausukan kayo. Ilalagay ko na yung carrot, tsaka yung potatoes para lumambot na rin siya. Ayan. Maglagay na ako ng asukal. Ito lang muna. Ganyan lang muna. Yung salt and pepper mamaya na lang. Oops. Kan panikik. So, ayan. Tatakpan ko muna ulit siya hanggang sa lumambot siya. And habang pinapalambot ko yan. So, habang pinapalambot ko yung karne, eto, isasampay ko muna. Ayan. Baba, gising na siya. Hi, baby. How are you? Palitan ko lang siya ng... What I'm gonna change? Change what? Nappy. Huh? Nappy. Change what? Nappy. Nappy. Change ko lang yung nappy niya. Ayan, kagising niya. And, hindi ako nakapagsampay kasi dumating si Jan. Sandali lang. Palitan ko muna siya ng nappy. Okay, you pressed. Okay. See ya. See ya. Pressed. Nappy. Okay, pressed. So, yun na nga. Hindi ako nakapagsampay kasi dumating si Jan. Sabi niya, wag muna ako magsampay kasi magkakat daw muna ng grass. So, pagdating niya, may dala siyang, eto, yung package, dalawa. Yung in-order ko to online, ayan. Buksan ko muna itong isa. Anong laman niya?
Ay, buti dumating. Akala ko hindi siya darating. Ito yung para kay Holly. Ayan, yung microphone. Kasi mahilig siya magkanta-kanta. Then, ito namang isa. Alam ko to. Kasi ganito lagi ang box niya eh. Ganyan ang packaging niya. Tada! So, ayan. Yung Joe Malone. Ayan. So, ilalagay ko siya sa Christmas tree. Last year or the other year, green yung ano nila, yung ribbons. So, ngayon gold. So, yeah. Ilagay ko muna to sa Christmas tree. So, ayan, oh. Ang cute, diba? Ganda. Ayan pa. And then, ayan. So, ilalagay ko to sa Christmas tree. So, yan. Yan yung laman. So, hintayin ko lang matapos si Jan tsaka yung friend niya mag-cut ng lawn. Then, magsasampay na ako. Tada! So, may dagdag ulit tayo dyan sa Christmas tree natin. So, tapos na si Jan mag-cut ng grass. So, ngayon, nag-ano siya, hinuhugasan niya yung cart ko. Andun siya. And, ayan na yung ating ulam. Maglalagay lang ako ng, ayan, peas. Yung frozen. Damihan ko niyan. Oops. Siguro tama na to, no? So, ayan. So, malapit na to. Tatakpan ko lang to, then lalabas ako kasi sasampay. So, yan. Takpan ko ulit siya. Hinaan ko lang yung apoy kasi malapit na rin yan eh. Hinaan ko lang yung apoy. Ayan, ayan sila. Hoy! Anong what? You're wet. Ayan, pinapaliguan niya yung car. Honey! Basang-basa ka na, Holly. Ha? Magsasampay si Mami. Hang the clothes, okay? Ayun yung tatlo. Nasa swing. Holly, careful! Kuya! Let Holly! Kuya, be careful because soccer might hit your head. Watch for Holly, ha? Yung si Holly nakalambitin lang doon. And, ayan. Ayan, nagsasampay pa rin ako. And then, ayan si Jan. And si Jan nandun. Sa angkahan. Ayun siya, nasa likod siya. Ayan, tapos ako magsampay. Si Jan. Ayan, hindi pa siya tapos. I thought you're gonna polish the car. Are you? Nah, the he's got to do that 21st. Oh. Oh, they haven't done it yet? Nah. So why did you call me last time? See if I can just twist that out. What? Just twist it out all the water. Oh, nature man. So, ayan siya. And yung mga bata doon, no? What's going on? It's cold now, honey. What's going on? It's cold. Baba! Are you happy? Huh? You want mommy to push you? Mommy po. Ready? Hold on. Hold on, Papa. Huh? Are you hungry? Kuya, slowly. Kuya. You're smacking him. You're not pushing him. Holly. Hold on. Hold on. Hold on.
my what? Ha? Higher daw, oh. Nagre-request siyang higher. Higher. Hold on, ha? We're so hard. Hold on, Baba. Is it fun? Okay, I'm going inside now, okay? See you, Mommy gonna... What Mommy gonna do? Cook rice. Mommy's gonna do what? Cook rice. Sige na, bye. See ya. See ya. Balik na tayo sa loob. Ayan, eto na yung ulam namin tonight. And naglagay pala ako ng dahon ng laurel kanina. Nung paglagay ko nito, hinabol ko. So yan, handa ko na yung pagkain. Sir. So ayan. He's a lady, not a sir. Your boy, he's a devil. Oh, really? Yeah. His mom, your dad. Alright. So you're the boss. I'm the boss. Why I'm the boss? Not dad. Why I'm the boss? Because How is it, Baba? Huh? China. What's up? How is it, Holly? Oi. No fat. I hate fat. Oh, tight. Where? Mom, Just remove it. Here. That's here. Carrots. Okay. So say see you guys. That's it for today's vlog. Anong hinahanap? Oh. Yeah, I'll let you go. And then more chicken. I hate fat. That is more chicken. I hate the fat. What's mustana? Kamusta na? Mustana. How are you? Mustana. How are you? Why? I was trying to say it all before. To Holly. Kamusta? Holly, kamusta? Wow. Is it good, Baba? Are we taking Mom's side of Christmas? Say see you na to everyone. Oh, wait daw. Sige. Wow, good girl. Good guy, so I can put it out there. More? But then what? Slowly, Baba. Drink water. Drink water. So that's what I bring mine. Good girl. Hunter can kick it. Wow. Okay, give me your that one. Give me. Oh, thank you. Oh, you don't have to do that, Baba. That's very close naman. Kasi sabi ko, head over the plate. Oh, talaga naman nasa plate na talaga yung head. Uy! Baba. Ang dark, no? Pumapangit na tong kamerang to. Holly! What's on your ear? Dad, in my body. Huh? Yeah. See ya! Say see you! See ya! Ayun, malapit niya nang maubos. Ha? Ano? Not Jen. You press. Say good night. Say see you. See you soon. Okay. Say thank you. Please like. Say please like. Say bye. Please subscribe. Say bye. I'm not even hungry. Say please subscribe Say bye. I just had food. to our channel. Say please like. Please subscribe to our channel. Say I had all that. Huh? Say I had all that. Yeah. Diba? And then more rice. Didn't they drink the water bubble? Yeah, Come down? she just did. Sabi ni Jan kung nakain niya na daw. Sabi ko, oo, ayun. Kasi ang dami niyan. I'm not even hungry. Why? Because Well, okay. I have popping candies after. Okay, see you guys. So, see you now, Nak. Say see ya. Sak. See ya. Say good night. Good night. Say good night, Kuya. Mom, do you have popping candy after this? Good night. Good night. Mom, wait, after this, can I have
Am I popping candy? Yes. And I'm gonna eat all of them. Not all of them. Yeah, Say goodnight. Hoy. Mom, can we just have 5? Eat first. Okay, good night. Malulobot na ako. Say thank you for watching. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on TV. See you on TV. See you on our next vlog. Okay, bye. Say bye. Bye. Okay, press. Press. Paradise, tell me who you seek.